Okay, so now let's continue the part 2 or the configuration of the ADDS. So ito yung part na medyo challenging na part. So ako hindi ko din masyadong na perfect to before, but siyempre constant na repeatedly na ginagawa ko siya, kaya medyo at least kahit pa paano kabisado ko na po. Pero for you as beginner, so you have to do this again and again para at least ma-memorize siya. Okay? So ma-perfect na siya. So now, we're going to promote this server to a domain controller. So again, pwede natin i-click to or pwede natin i-click itong exclamation. Okay? So kung kanina, dun sa ADDS, dun sa DHCP, yung complete the DHCP configuration, dito natin siya ginawa. Ngayon, dito naman natin gawin sa exclamation. So, close ko lang ito. Then, pag click nyo, ayan. So, meron pa rin siyang option na promote this server to a domain controller. So, click lang po. Ayan. So, dito, dito natin na-identify yung scope ng ating domain controller. So, again, when we select this domain controller to an existing domain, so usually, sineselect natin ito kapag may different branches tayo. Na wherein, meron pa rin something na similar doon sa atin. So, halimbawa, pwedeng, katulad sa mga bangko, di ba merong, halimbawa, bdo.com, ayala.bdo.com. May something pa rin similar sa kanila. Itong pangalawa naman, usually, yung different companies, nag-merge po sila. So, and they want to retain the name, yung parent domain nila, and they want to retain it. Kung kanina nilagay natin na umac.edu.ph, halimbawa, si Lasal at saka si Umac, mag-merge. So, we want to retain the name of umac.edu.ph. Ganun din si Lasal.edu.ph. So, we select this one. But since we are creating a new one, so we're going to select the third one, add a new forest. Then, lagay natin yung root domain name natin, yung nilagay natin kanina sa parent domain na umac.edu.ph. So, dapat parehas po sila. Okay? So, pag na-input yun na, next lang. Okay? Ayan, makikita nyo, merong naka-check si DNS server. So, that's why I did not check the DNS server dun sa pag-add ng role kasi since requirement siya, so that's why dito na yung part na pina-force niya na ma-install si DNS server kasi requirement niya. Then here, another important thing, yung kapag nagka-problema po yung ating ADDS and then bago natin siya i-add ay dapat i-demote muna natin siya. Then when we demote the ADDS, when we demote the ADDS from a domain controller, okay, from ADDS kasi, nag-add tayo na role and then ipopromote natin siya, yun yung part 2, so pinopromote natin siya as domain controller. So when we demote that, bago natin siya i-remove, kailangan i-demote muna natin at magtatanong siya ng password. So lagay natin, pwedeng same password naman na ini-input nyo para hindi nyo po makalimutan. Okay lang yun. $PA word 1. Capital $PA word 1. So next. Okay, so may error siya. Delegation for this DNS server cannot be created because the authoritative parent zone cannot be found. Kasi wala pa tayong DNS server. So okay lang po yun. Next nyo lang po. And then, magkikreate siya ng NetBIOS domain name. So again, the NetBIOS domain name are usually applied dun sa mga lower OS natin. Okay, so kumbaga kung i-add natin siya, yung ating mga client computers to our domain controller, pwedeng UMAC lang yung ilalagay. Okay, marirecognize siya. Okay, so yun po yung purpose ng NetBIOS domain. So next. Okay, so ito naman yung mga very important directory para kay ADDS na pwede po nating i-backup. Okay, just to be sure na, kasi nandito yung database, dito nakastore yung mga username natin, yung mga error, log files, at saka yung partition, 6-volume folder. So, ito yung mga recommended niya na i-backup. Okay, so we'll just use the same directory. So, next lang po natin. So, ito yung parang summary niya. So, if you want to
change anything, so you can go back naman by clicking the previous. So wala na po akong babaguhin dito. I'm satisfied. Tama naman po yung configuration na sinet ko. So ine-next ko na siya. Okay, so bine-verify niya kung na-meet na yung requirements na ating na nire-require niya at Active Directory Domain Services. So usually nagiging error dito yung walang password po yung administrator, pero kanina nilagyan ko na siya kaya hindi na po ako nag-error sa part. Ayan. So all prerequisites check pass successfully. So naka-green siya. So install ko na po siya. Okay, so wait nyo siyang mag-install. And so waiting for DNS installation to finish. So ina-add na rin yung role na DNS. Ayan, so ina-add niya rin yung group policy. Ayan, so nag-create din siya ng partition. So nag-i-install na siya ng mga required parameters para sa ating ADDS. So ito yung part na medyo matagal-tagal siya. Okay, so 7 minutes. So hindi pa naman siya ganun kahaba. Configuring the DNS server service on this computer. Ayan. So, ayan. So, successfully, you're about to be signed out. Ibig sabihin, na-install na po yung ating ADDX. So, close lang natin. So, magre-restart siya. Okay, close. Automatically magre-restart. So, once nag-restart na po yung ating server, so automatically naka-join niya siya sa ating domain. And then makikita niyo po, just to verify na promote na natin siya as a domain controller. So makikita natin na meron nakalagay na log into UMAC. So username, password, and then log into you. 8 minutes. Sana hindi siya umabot ng 10 minutes. Okay? Trying computer settings. Lang natin. Okay? Sana bago mag 10 minutes matapos na siya. Okay? So, verify lang naman natin na na-promote natin itong server natin or na-join na rin natin siya sa domain. Okay, kahit server siya. Okay, sa next video ay i-join ko naman si client sa domain. So after neto, ang susunod ko dito sa video na to is I will join the client today. Okay, so lumabas na siya.
Ayan. Okay. So, pag nag-control at delete ako, so meron na po siyang lima. So, I am finished with the adding and configuring the ADDS role dito sa aking server. And then, na-join ko na rin siya sa domain and also my server is already called the domain controller. Okay? So, sige po. So, I will continue with the next video. Salamat!